supporters. Will it be alright? Pasok po tayo sa loob. Lahat po tayo ay papasok sa loob. Sundan lamang po ninyo ang host. Habang tayo ay pumapasok sa ating tubukoy, isa lamang ang ating inisip. Sulit Mara, oh. Grabe. Dagsa na yung mga supporters ni Mara. Napakadami pong supporters ni Mara, grabe. Magpapatalo kaya para sa district 2? Para yan sa isang
Implug. Full support, Mara Pamundo. Tunay na pagbabago. Ayan, ito po yung implug.